Simple lang ang kanilang misyon pero napakahirap. Ang tumira sa mga isla ng Spratlys, pipilitin nilang mabuhay. Sa layo ng Spratlys, daig pa raw ang nag-abroad. Ang aming destinasyon, ang isla ng Pag-asa sa Spratlys o ang tinatawag ding Kalayaan Island Group. Mas matibay ang loob ng mga sibilyang kasama. Sila'y mga Palawenyo na nakumbinsing tumira sa Kalayaan Island. Sila ang magiging unang komunidad ng mga sibilyan na magtatayo ng unang seat of government sa isla ng Pag-asa. Sa pamamagitan ng settlement program na ito, umaasa ang pamahalaan na mapapatibay ang Philippine claim sa Spratly Islands. Kiss na kay ate. Kiss na kay ate. Dali. Kiss na kay ate, please. Morning po. Ikaw ba yung kausap ko? Tuloy na kami. 7:30 ng umaga, umaambon dito ho sa Pier 13 sa Maynila kung saan sumasakay po tayo ng Teresa Magbanwa ng Philippine Coast Guard papunta doon sa Pag-asa Island. Halos 25 taon na ang nagdaan mula nang pumayag ang gobyerno na may mga sibilyang manirahan sa islang ito. Marami na nagbago sa mismong loob at paligid ng isla. Ayos. Ganda-ganda. Takot kami dito magdira, hindi kami natatakot kasi bakit tayo matakot? Lugar natin ito, sa Pilipinas ito. Mas tumindi ang tensyon at mas tumatag ang ambisyon na protektahan ang sa atin. Pero sa paglipas ng panahon sa isla, na kung tawagin ay Pag-asa, bitbit pa rin ba ng pangalan ang bigat ng sinisimbolo nito? Nakasakay ho tayo sa 97 meters na Teresa Magbanwa dito sa, tama Kapitan, no? Pier 13 tayo. Yes. Going to Pag-asa Island. Yes. Tawag daw nila dito, command and control. Dito na monitor lahat ng magiging galaw, ng barko, pati yung communication kung meron mang magi-intercept na ibang barko doon sa rutang daraanan natin. Estimate ni Kapitan, mga more or less hanggang September 12 ng umaga ang dating natin sa Pag-asa Island. Sabi nila maganda panahon. So, hopefully, maging maayos yung biyahe natin. From Manila, going to Pag-asa Island. Tayo doon. Wala kayong truck dito. So pwedeng mas maaga pa sa morning ng 12. Early talaga. Nung alas 6, pasok na tayo doon. 10-0. Galing tayo dito. Ito na yung truck natin. So, street lang. Ito yung Pag-asa. So, it's about, 450 nautical miles. 450 nautical miles. So, at 10 knots, mga 45 hours. Diretso tayong Pag-asa Island. Sir. Diretso tayo Pag-asa Island. Ito muna ating magiging pansamantalang tahanan sa mga susunod na araw. Medyo malayo pa biyahe. Pahinga muna tayo. Good night. Hindi madali ang makarating sa Pag-asa Island. Bukod sa masungit ng panahon sa mga huling buwan ng taon, aligagari ng dagat. Pero ang hirap ng biyahe, sinusuklian ang mga ganitong tipo ng tanawin.
45 oras ang biyahe ng BRP Teresa Magbanwa mula Pier 13 sa Maynila. Matatagpuan ang Pag-asa Island sa West Philippine Sea. 277 nautical miles mula sa Puerto Princesa sa Palawan. Pero bukod sa Pilipinas, mariin din na ginigiit ng China, lalo na sa mga nakalipas na taon, na may karapatan sila sa area na ito. Maswerte kong ituring na sa biyahe ngayon, magandang lagay ng panahon. Pero, di malaman kung swerte rin ba na matatawag na masalubong ng ganito. Nasaan tayo ngayon? Nandito na tayo sa tabi ng Pag-asa, sir. Distance natin kay Pag-asa, sir, 2.5 nautical miles, sir. 2.5. So nagbagal tayo ng takbo. Bagal muna tayo, sir. Bali magantay tayo ng liwanag bago papasok. Kasi dito kasi, sir, mababaw na, sir. Meron lang siyang area na malalim. Ay, kung dadaan tayo na madilim pa, sir, di natin matignan yung discoloration ng Tubig. tubig. Baka masadsid tayo, sir. Oh. Pero alam na nilang nandito tayo. Alam nila, sir. Okay. So ilan monitored nyo na Chinese Coast Guard vessel? Yung kasunod natin, sir, si 5308. Hindi nyo kahapon. Yes, sir. Yung kanina, sir. Kagabi, sir. Pero kung halimbawa, abot na ng radyo nila ang signal frequency. Halimbawa, in case magradyo sila, kaya na nila. Yes, po, sir. Okay. Hintay lang natin magliwanag. Bago namin narating ang Pag-asa, nagparamdam na ang puwersa ng People's Republic of China. Pagputok ng araw, naging mas klaro pa ang tila ba'y nagiging normal na eksena sa bahaging ito ng West Philippine Sea. Walang radio challenge sa aming pagdating dito. Pero dinig sa radyo ang mga pag-uusap mula sa mga puting barko ng China Coast Guard. 我们兵队四艘，分为114、1洞3。 Nakaangkurahe na itong BRP Teresa Magbanwa, 0.5 nautical miles ang layo west-northwest mula doon sa Pag-asa Island. Pero sa likuran natin, makikita yung malaking puting barko na yan. Isa lamang yan sa dalawang barko ng Chinese Coast Guard. Sa kaliwa yung isa, kapag tumingin tayo sa bandang kanan, makikita yung isang mas malaking puting barko pa ng Chinese Coast Guard. Bagamat medyo mas malayo, pero sa pagitan ng dalawang puting barko na yan, itong kaliwang barko ng Chinese Coast Guard at nasa kanan, sa gitna nila, nakapila yung napakaraming mas maliliit na barko na sinasabing mula sa Chinese militia na para bang nagmamasid sa bawat kilos at bawat galaw nitong BRP Teresa Magbanwa. Ang mga rigid hull inflatable boat o reboat kung tawagin, ang magtatawid sa atin patungo sa Pag-asa. Ganito ang itsura ng Pag-asa Island. Walang malinaw na suporta Sinamahan noon ng veteranong reporter na si Dindo Amparo, ang mga unang sibilyan na pumayag na tauhan ng isla at bumuo ng komunidad doon. 2 dekada na mula nang itatag ni Marcos ang munisipalidad ng Kalayaan dito sa Spratlys. Pero sa matagal na panahon, sundalo lang talaga ang tumira dito. Sa pagbaba ng mga sibilyan sa isla, noon lamang naging malinaw kung gaano kahirap ang kanilang kinakaharap. Bistula palang Noah's Ark ang barko. May dala kaming mga manok, kambing at baboy. Mga hayop na susubukan nilang buhayin at paramin sa islang ito. Pero ang nakakapangilabot, may baon pa kaming ilang toneladang lupa mula Palawan, ikakalat sa isla para pagtamnan ng halaman. Puro bato at buhangin kasi dito. Noon ko naisip kung gaano nakakatakot maiwan dito. Ito ang gusto nating patunayan na kung palagi tayong maniniwala na itong lugar na ito ay inaangkin ng iba pang mga dayuhan, dapat manindigan tayo. Let's show to them that this is really ours. Pagtapak naman sa isla, una naming hinanap ang mga sibilyan na unang naging salta dito. Dito na tayo sa Pag-asa. Dito na tayo ng Pag-asa. Yes sir, yung isang pinakamatagal din nito si Ronnie Puhabgo.
Gano'n na ho ba kayo katagal nakatira dito? Sa 22 years na, sir. Tagal na rin. Itinuro kami sa mangingisdang si Ronnie Cohamco na inabutan naming katatapos lang mga will sa laot. Pamangkin ni Ronnie si Princess, ang pinakabatang kasama sa unang grupo ng mga sibilyan sa Kalayaan Settlement Program noong 2002 na nakuhanan pa ng video noon. Ang pinakabata sa grupo, si Princess, 5 taong gulang. Kiss na, yan, kiss na kay ate. Kiss na kaya, dali. Kiss na kay ate, Princess. Pero wala na si Princess sa isla. Minabuti niyang lumipat na ulit sa Puerto Princesa dahil doon siya sa munisipyo nagtatrabaho. Oo. Ito yung mga nahuling isda dito sa bayan ng Kalayaan sa West Philippine Sea. Ganda. May buyer ba yan? Yung may kwan sa akin, sir, 20 kilos yung pa-reserve. Pero yung iba, wala na itong kukuha yung iba. Tanigi daw tawag dito. Huli sa Pahila. kalagatang sakop ng Pag-asa Island. Sa Palawan. Mabigat. Mabigat siya. Mga ilang kilo to, tay? Mga 18 kilos, sir. 18 kilos. Magkano ba per kilo? 130 po. 130. Opo. Mabigat ha? Yung kaya dalawa na yan. Yan, dalawa yan, sabay kumagat sa hila ko. Di ba pumapalag to, tay? Halimbawa itong Sir, malaki. mabigat po yan, sir. Baka ingat lang po kayo sa ngipin yan, matalim. Sir, ito po yung may... Sige lang, ayan yun lang. Talim po yan, sir. Mrs. ni Bere? Opo. So siya na magluluto. Pero magtitira kayo sa inyo, pambenta lahat. Kasi sawa na rin, sir, sa pabinta na lahat yan. Sawa na. Ayon sa island coordinator ng isla, mayroong 79 na pamilya ang naninirahan dito. Bukod dyan ang mga uniformed men at ang mga dayong construction worker na dito nagtatrabaho. Taong 1999, nang unang mapadpad sa isla ng Pag-asa, ang nooy 24 anyos pa lang na si Ronnie bilang construction worker. Kasama pa siya sa mga sumalubong sa mga pamilyang galing sa mainland para subukang dito manirahan sa isla. Ang unang inakalang trabaho lang sa isla, nauwi sa subukang dito na rin manirahan kasama ng iba pang mga pamilya na unang nahikayat mamuhay. Palaran sa isla ng Pag-asa. Dito, sir, yung nagusto ko talaga dito, yung tahimik siya. Kung ikaw gusto mo nang, ayaw mo nang yung maggulo na kan, mas okay dito magtira. Tsaka, yun, sa pagdating sa hanap buhay, kahit nga sabi natin na wala namang gano'ng mga malalaki mga tindahan dito, mga business, iisipin mo paano magkumikita yung tao. Opo. Dito kasi, yan katulad na nakita yung pangingisda yung kan namin dito. Tsaka wala naman kaming buyer dito, kundi umasa lang din kami dito sa mga sundalo na yun, umorder ng isda at saka may mga bisita. Yun yung pinakakita namin, katulad namin na wala kaming trabaho sa pangisda lang talaga. So yun yung nagustuhan namin dito kasi unang-una yung isda medyo sagana pa. Hindi siya gaano, hindi ka masyadong magastos sa pagdating sa mga expenses sa paglaot. Kung dati ay halos hindi alam ng karamihan ng isla ng Pag-asa, ngayon, iba na. Lalo't laman parati ng balita ang Pag-asa Island. Sa tuwing magkakaroon ng tensyon sa area, sa pagitan ng Pilipinas at China. Well, para sa akin, to be very candid about it, of course, alam naman natin, mas ramdam natin ngayon ang presensya ng harassment ng People's Republic of China in different parts of the West Philippine Sea. So in terms of security, I would say na mas mataas yung feeling of insecurity ngayon dahil nandyan lang yung Chinese Maritime Militia, the Chinese Coast Guard, and the naval base ng People's Republic of China. Bago ang paninirahan dito ng mga sibilyan, nauna nang ipinwesto sa isla ang mga uniformed men mula sa Armed Forces of the Philippines at iba pang tropa ng gobyerno. Kasama na ngayon ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Patunay ang lumang bunker na gaya nito. Ang ilan, halos matabunan na ng buhangin at hindi na rin nagagamit. Ang lighthouse o tori na ito,
naging saksi sa malaking pagbabago sa isla. Mula noon hanggang sa unti-unting ma-develop ang mga pasilidad sa buong isla. At ngayon, puspusan din ang pagsasaayos ng runway sa isla na dati nang mas mahaba sa lawak ng Pag-asa. Pero mas pinapaganda pa. Pero kahit napakalawak ng laot, hindi lahat ng parte nito ay pwede pang marating na mga gaya ni Ronnie at na iba pang kapwa niya mangingisda. Talagang umiiwas na ako sa parang hindi ako maabala mga isda. Mas pinipili ko na lang dito, magtiyaga lang kung ano yung mahuli. Yun na lang yung tiyaga. Kasi sa totoo lang, yung part na bahura dito, yan yung maraming isda. Kasi malapad yung kababawan niya na pwedeng pangisda namin. Ay hindi na kami kasi, kita nyo na malos nakabako na dyan mga barko nila na Coast Guard at saka yung mga milisya nila nandyan. Saksi ang pinakamalaking barko na ito ng Philippine Coast Guard sa mga hamon ng tropa at ng mga residente. Ang Pag-asa, kung titingnan mo naman, ang highly contested dito pagdating sa People's Republic of China is Sandy Cay's 1, 2, and 3. But on the opposite direction, sa other side ng Pag-asa, they can still freely fish pa rin naman. Although I'm not really sure kung how it affect the chances na mas mataas yung magiging catches ng mga mangingisdang Pilipino. Based on what we did noong mga nakaraang buwan, kung maalala mo, Sir Johnson, the People's Republic of China claimed that they have already taken occupation nitong mga Sandy Cays na to. But we have proven na hindi naman ito totoo. At hanggang ngayon, ang ating mga mangingisdang Pilipino and of course the troops that we have deployed in Pag-asa ay nakakapunta pa rin dito. Yung high school mga Indian. So paano sir, dito na lang natin kayo paikot-ikot, gano'n. Sige. Makikisakay kami na alas 3 ha. Baka bakunan ka namin tayo, baka lalo ka swerte. Dalawa. Sumama kami sa muling pagpalaot ni Ronnie. Sa mahigit 2 oras naming pagparoot pa rito sa laot, walang kumagat na kahit isang isda sa kawil namin. Tay, paano yun? 2 oras tayong pumalaot. Yata tayo sila natin makahuli. Meron talaga. Saan? Meron. Saan alakan? Meron lang buhay sa dagat. Swertihan din pala, anak. Nakita kayo na. Pawi na lang ulit. Dito natatapos ang maghapon ng isang mangingisdang gaya ni Ronnie. Konting pahinga at umaasang sa muling pagpalaot bukas, may maiuwi. Ang misis ni Ronnie na si Daisy, maagang nagsaing at naghanda ng kanilang magiging hapunan. Dito na rin kami inabutan ng oras ng hapunan. Ang ulam, fresh na isda mula sa dagat. Kailangan wala kami tinidor, sir. Wala namin tinidor namin. Isang sawag kayo, baka maano. Gata. Ketchup, yung ano bang tawag doon? Parang Sweet and sour. Oo. Ayan, kahit paano, may ibang lasa naman. At tayong huli tayo. Sir, Hindi kami swerteng kasama. kaya yung gano'n na talaga sa concert sa dati sa dagat talaga. Sa araw-araw sa Pag-asa Island, mas lalong nararamdaman ang layo nito sa Pilipinas. Di lang sa lokasyon, kundi sa kalidad ng pamumuhay. Mabagal ang oras kapag dito ka sa isla ng Pag-asa. Walang traffic, tahimik. Ang maririnig mo lang, yung parang paghinga ng kalikasan. Maraming pagkakaabalahan sa isla, pero kakaunti ang libangan. Sa concert, wala naman kaming TV kasi medyo wala pang pambili ng TV. Kaya isa sa cellphone na lang. So ito lang sir, kung isipin ng iba na ba nakarating dito, unang apak nila masaya. Pero pag isang linggo sila, baka isipin nila ganun pala kahirap dito. Kasi mamimiss mo yung buhay sa mga sa mga kabyas na talagang nandyan, lakad-lakad dyan sa maraming tao, mga mall dyan. Pero dito wala kayo kasi
Hanggang ganito lang yung makita mo sa isla, masaya na dyan yung may nagkumpul-kumpulan. Yun na yung masaya sa amin na magpangita-kita lang dyan sa baryo. Yun ang pinakamasaya sa amin. May mga birthday, may mga activity dyan sa school. Yun ang pinakamasaya na yun sa amin. Pag wala yun, na normal lang na mga araw, makita mo dyan, wala lang. Sakto ang aming pagbisita sa isla dahil may okasyon sa eskwelahan ng mga bata. Di bali ng tamad, at least hindi naman pagod. Isang mga ganitong pagtitipon sa mga bibihirang kasiyahan ng mga taga-isla na talagang inaabangan ng lahat. Noong araw na yon, kasali ang isa sa 3 anak ni Ronnie at Daisy na si Jason. Isa lang si Jason sa may 115 estudyante sa buong isla. Mayroon lamang ditong mula kindergarten hanggang high school. 13 lang ang teacher, 7 sa elementarya at 6 naman sa high school. Kahit paano, narito na rin ang ilang basic needs ng mga taga-isla. May supply na ng kuryente, hindi gaya nun na nakaasa lang ang lahat sa generator kaya limitado ang oras na may ilaw. Hindi na rin sa balon kumukuha ng tubig ang mga taga-isla gaya dati. May regular na daloy ng tubig sa gripo at libre ang malinis na inuming tubig. Ang bawat pamilya may natatanggap na ring libreng supply ng bigas. May mga lugar din sa isla gaya nito. Nakapansin-pansin ang kumpulan ng tao, hawak ang kanilang cellphone dahil nakikiconnect sa libreng wifi. Sakaling may magkakasakit, may clinic na rin dito. Pero hindi lahat ng karamdaman o mabibigat na emergency kayang gamutin dito. Kami naman po under DOH, isang nurse deployment program, ako po yun. At isang RHMPP, Rural Health Midwife Placement Program. So, tapos meron po tayong 2 regular din po na medical dito. Kumusta mga pasyente niyo rito? Lahat naman po ng pasyente na bibigyan naman po namin ng kanilang mga tugon sa mga kanilang karamdaman. So, kapag hindi namin po kaya, katulad ng pag severe na, pag sinabi po ng doktor o anuman, at kahit pag hindi na namin kaya, itinatawag po namin sa ibaba, sa head of office namin. At kung sinuswerte, may mga donor na naghahatid ng tulong sa kanila. Ang tawag namin dito, Mission Waves of Hope. It's our mission today. We call it Waves of Hope because we want to bring konting kasayahan sa pag-asa. So, mga 1 month ago, nag-organize ako ng drive. I wanted to really go to West Philippine Sea, to Pag-asa Island. I want to meet the children, the people here, the family of the troops. Nung nakita ko yung mga mangingisda na pinapahirapan, sabi ko, kababayan ko to. Di dapat sila inaapi ng ganun. Kaya gusto namin, kaya inorganize namin to. Malaking tulong ang mga ganitong ayuda, lalo't di murang mamuhay sa isla. Dahil malayo sa kabihasnan, sadyang mas mahal ang bilihin sa mga sari-sari store dito. Ate, pamili. May soft drinks kayo? Soft drinks po sir, out of stock. Out of stock daw. Sige. Di ba isla tayo na Pag-asa? Magkano presyuhan ng paninda? Kagaya po ng ano sir. Halimbawa, unahin natin sa yung basic mantika. Magkano mantika? Ang mantika po namin sir, pag 1.5 to 50 po. Pag isang bote po, 60. Kung ikukumpara natin sa presyo sa baba, sa Puerto, magkano yung 1.5?
Ang sa Puerto po kasi, pag bumibili kami sa wholesaler, pagka medyo mura, nasa 100 po. Pag mataas naman ang presyo, nasa 120 po. Ang isang 1.5. Ate, ang dami mo rin paninda, no? Pero gaano kayo kadalas na bumababa sa Puerto para mamili? Ako po sir, nagpapautos na ako dun sa magulang. Nasa Puerto siya ngayon. So mamimili sila sa baba, papadala sa iyo. At dahil halos lahat ng talagang taga-isla ay magkakakilala, alam ng magkakapitbahay kung may dayo o may bagong mukha, bihira din ang krimen sa isla. Kami sa Saksi ang lumang patrol car na ito sa bibihirang police investigation dahil kalimitang away pang barangay lang ang meron dito. Actually po ang peace in order dito na ang lugar na ito ay napakapayapa. Ang Kalayaan ay isa sa mga zero crime. Sa Palawan po, 3 po ang zero crime. Ang Cagayan Silio, ang Agutaya at ito pong Kalayaan. Merong mga nangyayari po rito, yung mga mga alarming scandal na ganyan. Mr. Isla po ito, parang meron yata issue na meron ng huli or kumain o nagbenta ng pawikan? Yan pong pangyayari na yan ay nasa PNP Maritime na naimbestigahan na po. Yung mga residente rito, sila talaga aware. Tsaka pagdating sa mga batas na ganito, sa mga wildlife, aware sila. Pulis ang nagpapatrolya sa isla, habang Coast Guard at Maritime Police naman sa laot. Hindi kaila, nadihado ang tropa ng Pilipinas kung ikukumpara sa dami ng nakadeploy na barko ng China sa parting ito ng West Philippine Sea. Despite of limited number, we can assure and express our commitment na kapag ang Philippine Coast Guard vessel na deploy sa Pag-asa, meron silang makikitang suporta sa gobyerno, not just in ensuring safety and security, but we're also, for example, ang barko na to, ang nagdahatid din ng ating tulong, mga donasyon pagdating sa ating mga locals dito sa Pag-asa. Sabi ni Ronnie, iba ang kwento ng Pag-asa para sa mga dayo at para sa mga taga rito. Iba ang mabisita lang at babalik din sa mga nakagawian. Kumpara sa ito na ang buhay araw-araw at ang isla ang inuuwian. Bakit pa tayo susuko sa ganong sitwasyon na natagalan natin ito na pinaglaban yung isla bago katulad yan? Na-develop na ito ng kwan. Kung noon nga, nagtiyaga ako dito na hindi pa develop ngayon pa kaya na nakikita natin yung improve ng Kalayaan. Tama na siguro ganito yung buhay ko. Kung saan tayo masaya, doon tayo. Mas gustuin ko na lang yung ganito na pangisda lang ako. At least nandito ako sa yung kuha ko na bayan talaga na masaya ako sa lugar ko. Walang makapagsasabi kung anong mangyayari sa mga susunod na 3 buwan. Isang bagay lang ang malinaw. Di biro ang magiging buhay dito. Sino ang makapagsasabi? Pag-asa ang dala ng bagong buhay sa isla. Isang pagkakataon na baguhin ng mga kapalaran. Di lang sa bawat isang pamilya na nagbabaka sakali, kundi pati ang pinaglalabang karapatan ng bansa. Alam nyo, sa ilang araw naming pagstay dito sa Isla ng Pag-asa, parang doon ko ulit na-realize yung salitang simple. Simpleng buhay. Sa kabila ng maraming issue na kinakaharap ng Pilipinas sa usapin ng West Philippine Sea, parang kung pwede lang, no? Dapat ganito lang, walang iniisip na problema mga taga-isla ng Pag-asa. Yung para bang walang banta ng biglang pag-atake or pagpigil sa mga mangingisdang pumalaot. Ngayon, mas matindi ang banta. Gumaan kahit paano ang buhay sa isla dahil may mga nabago. Yun nga lang, tambak pa rin ang hamon at mas madaling sumuko. Pero para sa mga taga-isla, araw-araw nakikita at oras-oras pinapaalala na hindi pangamba ang pangalan ng kanilang tahanan, kundi pag-asa. Bagay na kailanman hindi nabubura.